video. Huwag mo ko takutin. Tapi gila. Red. Hindi na ako kapag-live ito mamaya. Yung kamay ko. Hindi na. Narinig ko pa lang yung tunog. Ay, hindi na ako pala naman masabi sa sakit. Kung simula lang yan, kuya. Hindi naman talaga sobrang sakit. Relax. Relax. Ito, kuya. Pero ano naman. Shirley, hindi masakit. Natakot mo ako masyado. Nakakaiyak na. Yung budang ko. Yung budang ko.
ka kay kuya. Ang sakit na eh. Nakakaiyak na. Last pa dati na pinili ko yung pinot. Ay, may logo sa'yo. Dilagyan ko mamaya sa open na nilalagay. Bilang na ano. Kaya na ang kapit. Yun ang pala. Sulat lang sila sa kabila. Oh. May peklat din. Ano yung tutuwa sa peklat?
Kami lang magkakapatid. Ah, puro kayo magkakapatid lahat dito? Ah, ano mo? Parang nung nasa Macau kami, ganito din. Pero malaki naman dito. Isang angkan lang din. Ako lang ang hindi nila kaangkan. Sila president. So kami kay Norte. Isang nakarit ko na doon. Pero pag sa laman po pala, talagang wala lang, parang wala lang na. Kasi ito lang pala matutuloy. Yung kasama ko sa boarding kasi ang lalaki ng mga tattoo eh. Macau? Sa Macau po. Sa likod, parang pakpak na angel. Mahirap yung okay naman sa Hollanda. Ang trabaho ko. Ay, okay po yun. Mga crew, tapaktunan. Pero ang ginawa ko po kasi dati noon, nasa Hong Kong po kasi ako. Doon tayo pa na lang. Tumalong po ako doon kasi 45 minutes sa ferry lang po yung flight. Tapos umuwi ako ng December 2019. Swab test na yun. Masyadong higpit ang pangangalaman ng mga po. Good morning, Dyer. Kasi pag DS ka, as in DS ka lang, hindi ka pwedeng mag-apply ng ibang trabaho. Sa Macau kasi, kahit anong trabaho, pwede mo apply. Punta ka doon ng 2 days, tapos nakakapag-apply. Parang nagtutuloy. Tapos balik ka na lang ulit. Pero yung cost of living is Parang ganito, ano lang po, mura lang din po ano sila. yun? Mas mahal pa dito sir. Okay din. Mas mahal po dito. Gulat na ako ng display sir ko kasi doon. May 100. Ano yung peso? Hindi po, magkano? times, dati po kasi times 6. Ewan ko lang po ngayon kung tumaas. Saka doon pwede kang makapasok po ako ng 9, uwi ako ng 5. Parang Stay out din yung makuha ko, tapos luto lang ako din, luto. Kaya pag pwede kang mag yung sa mga tindahan ng mga sapatos ng mga Nike or Adidas, Tagalinis, gano'n. Ang dito, kaysa po sa Saudi. Kasi talaga, parang sa hindi maliit pa yung sahod sa Saudi. Hindi nga po yung amo ko, kahit pa paano, malaki po yung tapos may bukod-ulog-ulog allowance na. Tapos na kayo yung babae ng anak, 15 years old. Yung isa naman yung anak na pangalan, nag-aaral po sa New York. Magbakasyon
Sabi niya nga sa akin, Liz, pag ikaw nagpatato, maliit muna kasi baka hindi mo makaya yung tolerance ng sakit para hindi. Hindi masakit, sabi ko. Ano yung pwede ka lang bumili ng visa pagka magtuturist ka dun sa... Wala akong bayad ng visa. Kapag 1 month visa. Ah, Tapos po, pag naubos mo na yung 1 month na yun, pwede kang, meron kasi dun sa, yung borders ng China. Pupunta ka lang doon, parang iikot ka lang, papasok ka ng China, tapos balik ka ulit ng another visa na naman po yun ng 20 days. O sa ngayon, pag natapos na po yung 20 days na yun, Thailand, mga ilang, 2 buwan po yata, or 1 month po ulit, bago ka ulit balik ng mga. Halos lahat po talaga doon, mga Pilipino na, parang ang nasa ka na, Pilipinas, nakita ko yung mga ganyan na yung suot nila sir. Pag yung maglalabasan sa labas, nakakaganyan na sila. Pag mga building din po. Kahit yung mga resident din po dun, flat lang din po yung natin. Magaang din yung kamay mo sir, ano? Meron po nagtatato, mabigat kamay. Sabi lang nila. meron. Hindi nurse, parang kagat lang ng langgam. ilan po kayo dito? Pauwi na rin. May bakasyon lang po naman. So, nung ano, pandemic, walang face-to-face. Puro mall lang. Pwede naman dito. So wala po kayo ngayong Bumili lang ako. yung misis niya dito po sa tatama. Saan naman po siya? Part-time lang din. Parang mas maganda pa ngayon doon. Ano? Oo, kasi agad naman yung visa nila sa akin. Yun, nasakit na kahit hindi ko no. Ano ba yung tubig na siya masakit din? Ano sa shape? Mas masakit kung layunin. Ah, papalay ko pala yung YouTube.
magpapatato. Hindi pala. Saan mo bibigyan sa tubig? Ito lang. Yung peklat niya parang napin pa rin siya. No? Ano? Nagulat niya si Ate. Mas malaki pa sa tato niya yung pinatato ko. Akala ko ba yung liit lang?
Lagi kayo naka-line up yun, sir. Wala na. Mamaya. Minsan sa driver. Apo, dito. Magkano po ang bayad doon? Card po ba doon? Or cash po? Card. Ah, card. Okay. Natala lang ang card ko. Magkano po ang ano nun? Mga 350s. Hindi ko alam din. Kaya, hindi po ba pwede magbayad doon ng cash? Hindi po.
Kala mo pupunot ka lang. Yung iba eh, di ba, pinapandalas. Yun yata yung masakit eh, yung pag dinadalas-dalas na nila, yung minamadali. Akala nila sila yung nasasaktan. Ng artist kasi walang pakialam eh. Mahalaga matapos agad yung ginagawa nila eh. Pero may isang good time po. Ito eh. Ayun ba anak ko kuya? Ano iyak mo yan? Tissue mo. Nakulay na. Papasipol ka na lang. Ngayon pala. Teka. Maupo ka na. Gagawin ko lahat ng paraan. Magtago ka na. Sabi ka magbigay ng suit mo kapag sumakit ka. Ha? Naku, hindi po pwede yan. Naku, kailangan makita naman ng mga customer. Salita mo. Pag mataas pala ang tolerance mo sa gapang mo. Sabi ng mga pinsan ko, masakit daw sa mga sagot mo, hindi naman. Hindi lang. Kung gusto mo tumita, sumakay ka sa uso. Kung sakaling po bang kumain ko sa 15.
magkano yung babae? Pumayag ka ate. Hindi naman siya nagsinisip ako para magsasawa ng mga nangyayari natin. Ha? Eh di parang nagpo-board ka na rin yan. Hindi naman. At saka ang importante, nagsinisip na ba para mapagsasabi sa Klase ko po yan. Kapalabas ko dito, mag-aaral ka ako ng trabaho para magiging pag-report. Masarap pas na. Flower, tapos may Nay, parang kapag nasabi parang ko di ka ba naman ka? content. Dumating na po Mr. Rafael Fernandez ang primary suspect ng pagmatay kay Senator Cepeda. Mababakas ka ng mukha at nakapagalan loob. Kasama lang ang sa mismo sa kwarto ng Senator Cepeda na ito ay barili ng suspect. Nagpe-feel ko ba ako? Kasi yung mga basilin lang nila. Sinabi mo Basilin kasi. na Eh, ano po kilala dapat mo nun? at bilis. Pwede yung pinahita mo na bipan. Pag nakita mo Oo, sa yung sabi kasi nung ano, Opo. sabi kasi, bakit ganun? Address kasi. Wala naman ng video, ay hindi. So, why? Opo. Wala naman ng sounds. Kasi yung FB. Dahil mo alam. Pumayag dito. Objection, Your Honor. Sustained. Maaari bang Kapag ang pumatay kay Senator Cepeda? Hindi ko ako makakasama rin. Hindi siya pumatay kay Senator Cepeda. Yung mga tao upang galit sa inyo na gusto kayo i-frame up o sa palagay niyo ba kahit sinasali ang puting para mataas na kaso ito? Parang coordinator ko, attorney. Muna-muna, bago ang lahat, gusto ko na magpasalamat sa Lord. Pangalawa, lahat ng press na nagtiwala sa akin na nagkaroon ng simpatiya at naging pareha sa akin. Maraming salamat. At siyempre sa Judge, kay Judge Ramon Santiago,